Ang Baryo Umali ay isang lugar na naliligiran ng matatandang punong kahoy at masukal na agubatan. Sa loob ng maraming dekada, ang mga tao rito ay nabubuhay sa pagsasaka. Ngunit ang katahimikan ay tila isang maskara lamang para sa isang bulok na sistema. Nang dumating si Lolo Betong at ang kanyang apo na si Benji, dala lamang nila ang isang lumang kariton at ilang pirasong agamitan. Si Lolo Betong ay isang lalaking tila inukit mula sa matigas na kahoy. Kulubot ang balat, puti ang buhok, ngunit may mga matang matalas pa sa agila. Si Benji naman, sa edad na 10, ay hindi nakikipaglaro sa ibang bata. Madalas lang siyang nakaupo sa tapat ng kanilang dampa, tinititigan ng gubat na tila may kinakausap sa hangin. Hindi nagtagal, ang mga bulong-bulungan ay naging hiyaw ng galit. Simula nang dumating ang mga taga-bukid na yan, hindi lang hayop ang nawawala. Pati ang anak ni Aling Marites, wala na. Sigaw ng isang kanayon. Sa bawat pagtitipon, laging nandoon si Kapitan Alot. Nakasuot ng malinis na barong. Hawak ang tungkod na may gintong ukit. Huwag kayong mag-alala. Wika niya sa isang pulong sa plaza. Alam nating lahat kung sino ang mga bagong salta rito. Sino ba ang nakatira sa dulo ng baryo? Sino ang hindi nagsisimba? Hindi ba't sila Betong? Sigurado ako, hindi na kailangang mag-imbestiga. Ang maglolong yun ang nasa likod ng mga natatagpo ang katawan ng kabaryo natin na wala ng buhay. Ang mga taga-baryo naman ay labis na nagalit sa maglolo. Palaging binabato ang dampa ng mga yon ng bato o di naman kaya ay dumi ng mga hayop. Sa tuwing nakakasalubong din nila ang maglolo, ay tinititigan nila yun ng masama at pinariringgan na umalis na sa baryo. Ngunit sa dilim ng gabi, sa loob ng mansyon ni Kapitan, doon nagaganap ang tunay na kataksilan. Isang gabi, lihim na sumunod si Raul, isang matalinong binata na hindi kailanman naniwala sa mga sabi-sabi. Nakita niya ang kapitan na pumasok sa isang kuweba sa paanan ng bundok. Doon, sumambulat kay Raul ang katotohanan. Nakita niya ang kapitan na may dinampot na isang supot ng ginto sa harap ng 3 matatangkad at payat na nilalang. Ang kanilang mga balat ay kulay abo at ang mga daliri ay kasing haba ng kutsilyo at ang kanilang mga laway ay tila asido na tumutulo sa lupa. Kailangan namin ng masariwa, Alot. Wika ng isang aswang sa boses na tila nagagasgas na bato. Ibibigay ko ang lahat. Sagot ni Kapitan. Ang boses ay puno ng kasakiman. Basta't siguraduhin ninyong walang makakalam. Itutuloy ko ang pangbibintang sa matanda. Kapag napatay sila ng mga tao, malaya na kayong kunin kahit sino sa baryo. Sinubukan ni Raul na magbigay ng babala. Makinig kayo. Ang kapitan ang pumatay sa kanila. Kasabot niya ang mga halimaw doon sa gubat. Ngunit hinaras lamang siya ng mga tauhan ng kapitan at pinagtabuyan ng mga tao. Isang gabi, lumabas ang pulang buwan. Ito ang gabing itinakda ni Alot para tuluyang mapasailalim sa mga aswang ang mga tao sa baryong nasasakupan niya. Kasama ang 3 aswang, lumabas sila mula sa gubat. Bukod pa ang ibang aswang na nakatago sa gubat at naghihintay lang ng hudyat para umatake. Samantala,
Ang mga tao naman ay nagsisigawan, nagsisindi ng sulo, handang sugurin ng dampa nila Lolo Betong. Ang paghihimagsik ng mga tao ay inorkestra din ng kapitan. Pero hindi nila alam, ang kamatayan ay nasa likuran na nila. Biglang lumitaw ang mga aswang sa gitna ng plaza. Isang buntis ang tinangkang hablutin ng isa sa mga aswang. Bago pa man makasigaw ang babae, naharangan na ang mabagsik na aswang ng isang figura. Si Lolo Betong yon, pero hindi na siya ang matandang hukot na nakita nila noon. Ang kanyang katawan ay lumaki, ang kanyang mga kalamnan ay tumigas, at ang kanyang mga mata ay nagliyab na kulay pilak. Si Benji naman ay mabilis na lumundag sa mga bubungan. Ang kanyang mga kuko ay humaba at kumikinang. Sa isang hudyat ng pinunong aswang ay nagsilabasan na rin mula sa gubat ang iba pang nakatago. Lolo Betong? Bulong ni Raul mula sa gilid. Umalis kayo rito kung ayaw ninyong madamay. Sigaw ni Lolo Betong. Humarap ang matanda sa pinakapinuno ng mga aswang. Akala ninyo ay wala nang bantay ang lupaing ito, no? Wika ni Lolo Betong. Kami ang lahi ng mga mabubuting gabunan. Ako at ang aking apo ay aswang. Oo, ngunit kami rin ang tumatapos sa mga katulad ninyong walang dangal. Sumugod ang isang aswang kay Lolo Betong. Gamit ang kanyang kamay, sinangga ng matanda ang kuko ng halimaw na yon, at sa isang iglap ay binali ang braso nito. Isang malakas na tunog ng pagkabali ng buto ang umalingaw-ngaw. Si Benji naman, sa kabila ng kanyang kaliitan, ay tila kidlat na nagpalipat-lipat malapit sa mga aswang. Hinihiwa ang kanilang mga lalamunan bago pa man sila makaagat. Dumanak ang itim na dugo sa plaza. Ang mga tao ay nakatulala, hindi makapaniwala na ang mga taong hinusgahan nila ang siyang nagliligtas sa kanila. Isa-isang pinabagsak at tinapos ng maglolo ang mga umataking aswang. Kabilang na ang ilan pang nagsilabasan mula sa kagubatan. Nang mapatay ng maglolo ang huling aswang, hinarap ni Lolo Betong si Kapitan Alot na sinusubukang tumakas. Dala ang kanyang mga supot ng ginto. Sa isang lundag lamang, nahablot ni Lolo Betong ang leeg ng kapitan at inihagis ito sa gitna ng plaza. Igapo siya, Utos ni Lolo Betong. Ang mga tao na natauhan na sa katotohanan ay mabilis na sumunod. Maawa kayo. Napilitan lang ako eh. Pagmamakaawa ni Alot habang nakagapo sa poste. Napilitan? Bulyaw ni Lolo Betong. Ipinagpalit mo ang buhay ng mga sanggol para sa gintong to? Ikaw ang tunay na halimaw, Alot. Ang pagiging aswang namin ay sumpa. Pero ang sayo, ikaw ang pumili niyan. Sa harap ng buong baryo, inamin ng kapitan ang lahat ng kanyang krimen na kanyang ginawa. Buhat pa noong hindi pa naninirahan ng maglolo sa baryo. At bago sumikat ang araw, tinapos ni Lolo Betong ang kasakiman ng kapitan. Isang mabilis na pagpalo sa dibdib at tumigil ang tibok ng puso ng traidor. Habang nag-aagaw ang dilim at liwanag, inihanda ni Lolo Betong ang kanilang kariton. Lolo Betong, Benji, huwag kayong umalis. Pakiusap ni Raul. Ngayong alam na ng mga taga-baryo ang totoo.
Kailangan nila kayo. Kailangan namin kayo. Tumingin si Lolo Betong sa mga taga-baryo. Masama ang loob namin sa inyo. Pag-amin ng matanda. Sa loob ng ilang buwan, tanging masasakit na salita at mga paratang ang ibinigay ninyo sa amin. Pinrotektahan namin kayo ng palihim, pero ang ibinalik ninyo ay panghuhusga. Napayuko ang mga tao. Ang kahihiyan ay mas masakit pa sa sugat na ibinigay nila sa puso ng maglolo. Raul, tawag ni Lolo Betong sa binata. Ikaw lang ang tumingin sa amin bilang tao. Ikaw lang ang may malinis na puso sa baryong to. Lumapit ang matanda at hinawakan ang balikat ni Raul. Ang mundong to ay mapanganib. Huwag kayong aasa sa isang pinuno na mabulaklak ang dila. Matuto kayong humawak ng sandata at ipagtanggol ang inyong mga sarili. Bago sila tuluyang lumisan, nagwika si Benji. Ang unang pagkakataon na narinig ng mga tao ang kanyang boses. Kapag narinig mo ang huni ng ibon sa gabi na hindi mo mawari, o kapag ang hangin ay naging kasing lamig ng yelo, tumakbo ka lang sa amin, Kuya Raul ha. Hindi ka namin mababayaan. Naglakad ang maglolo patungo sa kabundukan hanggang sa lamunin sila ng hamog. Naiwan ang baryo. Natahimik. Ngunit sa pagkakataong yun, ang katahimikan ay puno ng paggalang at pagsisisi.